Alright, magandang umaga po muli sa inyong lahat at muli ang Impormasyong Pangkalusugan ay patuloy na umeere po para po sa inyo at kami po ay umiingi ng paumanhin dahil late kami nagsimula ngayon dahil sa internet connection na problem pero muli ay nandito na naman po kami para po magbigay ng kasiyahan at karagdagang kaalaman patungkol sa kalusugan ngayong umaga pong ito. Muli ako po si Brother Conrad at nandito aking mga nagagandang mga co-host muna para sa kanilang unang pabati po para po sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako'y muli nagpapasalamat sa Panginoon dahil nandito na naman po tayo sa Impormasyong Pangkalusugan. At basta na ano, ano na ba sasabihin ko? Ito na na. Babati pala, Andola. Nawala ako sa sarili ko. Ikaw muna, baby. Ayan, isang magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. At pasalamat kami sa Panginoon dahil sa kabila ng mga problema, katulad nga sabi ni Sir Conrad, meron kaming internet problem, connection dito po, ay patuloy pa rin pong nag-e-ere ang Impormasyong Pangkalusugan para po sa inyo. So umantabay lamang po kayo dyan at meron na naman pong magandang pag-uusapan natin. Maganda tayong pag-uusapan ngayon tungkol sa dental. Nandito ho ang ating dentista para ipagpatuloy po ang ating pinag-usapan last week. So umantabay lamang ho kayo dyan, magtawag na po kayo ng inyong mga kaibigan dyan para sila po ay mahabahagihan din ng ating pag-uusapan po ngayong umaga. Dyan lamang po at dahil para mahaba-haba ang pag-uusapan natin tungkol sa ating topic ngayon na pinaghandaan din ni Dr. Lani. Yun lamang po at let us enjoy po the program. Thank you. Ayun, Doc Lani, baka may gusto ko lang sabatin na ating... Parang hindi yata kayo nasasana yata. Parang natutoklaw na ahas. Andito na tayo eh. Kasi first time ko sa studio na to. Oo nga pala. First time mo ba dito? Opo, first time ko. Kaya naman pala. Studio 2. Pili ko nasa ano lang ako. Okay, so magandang araw po sa ating lahat at salamat pong muli, dinala po muli ng Panginoon dito po sa ministry ng Panginoon. Amen. Through our pastor, Pastor Hill. Salamat po at patuloy po na kami po ay nagbibigay ng mga information. Nawa, ma-enjoy nyo rin po yung mga tinatalakay po dito sa Impormasyong Pangkalusugan. Ayun. Salamat. Ayun, Doc Julie. Siyempre. Binabati ko ang mga taga-North, South, East, West corners ng ating simbahan, ang mga area leaders at mga nagwagwapuhang area leaders din. Sinabi ko na pala yun, mga area pala. At sino pa? Ang aking mga mahal sa buhay, ang mga kakosa ko, ang mga senior citizen, talo kayo dyan, enjoy lang tayo kahit nandito kami sa Studio 2 at medyo naiinitan ng lola, kaya hindi maka... O sige lang, biyaya ng Panginoon, nagtutuloy tayo kahit yung mga internet na yan ay medyo naglalaro. Yeah. Naglalaro po sila at minsan nawawala. Taguan yata ang laro ng mga internet. Oo. At ano lang kayo, stay tuned lang kayo at meron tayong pakulo. Sisimulan natin bukas. Medyo maganda to at magkakaroon ng unity ang mga area. Yun. Kaya subaybayan nyo mamaya, babanggitin natin. O sige, yun lang po, magandang umaga. Alright, so again, maraming salamat at bago tayo magsimula, tayo po muna isaglit na manalangin. Let's pray. Dakila namin Diyos Ama, maraming salamat po muli sa oras na ito. Salamat Panginoon sa panibagong araw na ipinagkaloob niyo po sa amin sa kalakasan at sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin, O Diyos. At dalayan ko po Panginoon na patuloy niyo po kaming pangunahan, bigyan niyo po kami ng maayos na wisdom Panginoon habang ginagampanan po namin ang aming mga ministries, lalo na rin po sa audio men and also sa video men. Panginoon, ay bigyan niyo po kami ng karagdagang extra presence of mind, Panginoon, upang magampanan po namin ang aming mga ministries ng maayos, O Diyos. At yung mga impormasyon na ibibigay po namin ay maging kagamit-gamit po nila sa kanilang buhay, Panginoon. At huwag niyo pong hayaan na ang internet connection po namin ay mawala muli dito, Panginoon, dito sa Studio 2. At pinapanalangin po namin na i-maintain niyo rin po ang kuryente, Panginoon, upang wala pong maging aberya ang panunood po ng bawat kapatiran at bawat manonood, Panginoon. Muli, pangunahan niyo po kami sa natitirang oras, patawad sa aming pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Alright, so again, ay magandang umaga po muli sa inyong lahat at muli kami po ay humihingi ng paumanhin na kami po ay na-delay sa pag-e-ere po. Pero rest assured po na susulitin po namin ang natitirang oras para po sa makaragdagang impormasyon patungkol po sa dental. Yung about mamaya, Ma'am Julie, yung sa promo, mamaya itutuloy po natin 'yan, no? Pag siguro, yes, pagtapos po ng discussion na lang po ni Doc Lani, no? Para at least tuloy-tuloy pa rin yung karagdagang impormasyon na makukuha po ng ating mga kapatiran. All right, sige, tuloy-tuloy na po tayo para at least mamaya kung meron pa tayong extra time, mapag-uusapan po natin yung promo po na. Okay, sige po. Doc Lani, sige, discuss niyo na yung katuloy nung pasta. Yan, pagpapatuloy po. So, di ko mapigil ang excitement pagdating tong oras na to ng impormasyong pangkalusugan. Although, talaga sa umpisa, kasi yung mga friends mo, nakaka-relate ako sa kanila. Yung pagka inaabangan mo and then wala na sa time. Parang, asan na? Sila yung nagpapanik mo. Sila yung nagpapanik. Asan na yung link mo, doktora? Sabi ko, ano lang, patience, mga kapatid. Ayan na, at least nandito nakapunta na uli. Amen. So, ito pong tatalakayin natin ay continuation po nung tinalakay po last Tuesday. Yung malaking butas ba, ano ba dapat ang gawin dyan? Pasta ba yan o bunot? Kung naalala nyo. So, may mga katotohanan, mga dental facts na merong sinasabi dyan na 25% sa mga above 65 years old ay talagang nangangaubos na yung mga ngipin. Isa nga, wala pang 65 years old. Marami akong pasyente, bata pa. 20s, all complete denture na, wala ng ipin, ay, to 30s, ganun kaaaga. And also, karaniwan na sa adults na may mga gum recession. Yun yung pinupush away yung gums sa neck ng ipin. Kaya gum recession, nag-re-recede, umiimpis na. Kaya lumalabas na yung hindi dapat lumabas doon sa roots. And also, karaniwang cases din ng tooth decay ay yung periodontitis o kadalasan sa cause din ito yung hindi pagpansin sa proper oral hygiene. So minsan dahil din sa maling salansan ng ipin, no, maraming factors. Malalaman yan later sa mga ating mga lessons. So, yung tubo ng ipin, wala sa proper alignment, mga crooked teeth, o yung sinasabi nating mga crowded teeth. So, medyo may katagalan na rin ako dito sa larangan ng ipin. No, imagine mga... At 34 years na po ako sa... Maganda rin pala. Oo, nakaharap ko ang mga ipin. Idagdag na natin yung 6 years schooling sa dentistry. Oo, sa dentistry. May 40 years na ako in the wilderness. O, di ba? Talagang totoo. Ang napakahirap talaga ng mga dinaranasan ko. Hindi madali sa ganong mga taon. Maraming mga... Kung wala nga, sabi ko nga sa mga anak ko, lalo na kay Doc Jam, kung wala talaga ako sa Biblia, ang daming katatakutan sa loob ng clinic na pwede kang takutin ng mga pangyayari sa loob ng clinic. Pero talagang I praise the Lord na hawak ko yung Biblia. Laging prayers ko sa mga pasyente ko talaga, Lord, ikaw ang humawak sa kanila. Hindi ako, gamitin mo lang po yung kamay ko. Give me wisdom. Yan po yung aking laging panalangin. Araw-araw na ginawa sa loob na 34 to 40 years. So, yan. So, malalaman nyo Malalaman nyo na pala edad ko sa pagkakataong yun. Hindi na pa ako magsisinungaling. I'm 59 years old. Oh, hindi halata. Isang tumbling na lang. Magkakosa na tayo, oh, ma'am. Ay, hindi pa naman ako senior. Kakosa ko na yan si Dr. Julie, oh, di ba? Isang tumbling na lang, ma'am. Huwag kang masyadong masaya. Maabutan mo rin kami, Ma'am Baby. You will also suffer the sorrows and pains. Ayan, yung mga pains, nakaka-relate mga senior. So, tulad nga yan, yung priorities talaga napakahalaga. So, nakikita ko sa practice ko, sa loob ng habang yon, talagang, it's a great labor din pala, ito talagang pagtututbrush. Alam niyo kung bakit? Eh, sa 40 years, ganun pa rin sa dami ng mga tao, hindi nawawala ng right and left na talagang problema ng mga bulok na ipin. So ang punot dulo lang nun talaga, ano eh, tingin mo kaya, ma'am? Katam. Yun katam. Yun, katam. Ano yun? Katamaran, laziness, no? So marami talagang ano, ganong cases. So sabi nga eh, sa preaching ni Pastor, di ba? Right priorities lang. Diba? Right priorities lang. And the last time narinig ko, mindset makes excellent spirit. Sa atin ngayon sa lesson natin, mindset makes excellent teeth. Yan. So, kailangan na excellent yung teeth natin. Set yung mind. No? Pagkatapos ng masarap na kain, kailangan ng responsibility, mag-toothbrush. O, diba? So, dito po sa ating tatalakayin, may mga images po ako rito. Thank you po, Sir Jao, for your ano, sa mga images ko. So, dyan, meron pong mga patient na pupunta sa clinic and ang magkagandahan lang po sa ngayon na nai-compare ko last mga, ano, mga 20 years ago, mga ganyan. Ngayon, ang pasyente hindi na laging bunot. Doc, gawan mo naman ang paraan na hindi mabunot. Mas marami na silang ganon. Mas bakit? Oh, ibig sabihin na e-educate yes. na ang mga tao yun. About dental health. Diba? At least nagpo-progress. Kasi tulad yun sa Amerika, napakadalang mo makita ang mga batang may bulok na ipin. Napakadalang. Mga pamangkin ko doon until magkaroon sila ng mga permanent teeth, naggagandahan pa rin yung mga milk wow. teeth ng mga bata. So, it's a practice and most especially education. Mm. So, may isang patient doon na 63-year-old, yung ngipin niya, meron na, hindi niya alam na meron siyang butas pero sinasabi niya na masakit, super masakit. And as I examine it, meron siyang in-between sa malaking bagang niya at maliit na bagang. Meron ka, ipoprobe mo kasi yun eh. Hindi agad makikita ng pasyente na may problema siya unless sumasakit nga. So kami naman, hindi namin makikita unless, yun nga, x-ray and also probing muna. Pag di namin makuha sa probing, x-ray na siya. So in between nun, meron talagang nakatagong butas na hindi niya alam and then palalim na siya. As I excavate it at medyo in-enlarge ko ng konti, inalis yung mga malalambot doon, talagang nakita na ang lapit-lapit niya na sa palp. So, kaya nakakaranas na siya ng masakit. Pero, sabi ko nga, yung ganon, malaki pa rin ang pag-asa. Only, i-manage ng maayos with the proper medication, lahat. And lahat, hindi basta-bastang ilalagay, merong mga procedure, level by level, ang inilalagay naming gamot doon. So, yun po, katuwaan na rin ng pasyente. Siyempre, bukod sa lahat, sa amin, natutuwa kami kapag meron silang satisfaction na, Doc, magte-text sa'yo, hindi na sumasakit. So, another case naman na ang tawag doon ay mamaya, mararan yan mamaya. Ang tawag doon ay kissing caries. Ibig sabihin ng kissing caries, kiss. Naghahalikan, magkatabi kasi. Di ba? So, kaya yung kanilang, yung kissing caries, di ba? Bakit na naman yun? Oo, di ba? Hindi napapasa. Baka hindi napapasa. So, magkatabi sila, lalo na siguro, walang flossing. Yeah. And then, talagang poor oral hygiene, tapos hindi nababrush ng maayos. Yun. Kaya nagkahawaan, yan. Kaya madalas sasabihin ng pasyente, Dok, nakakahawa ba yung bulok na ipin? Sasabihin kong oo na. Nakakahawa talaga siya kahit hindi siya COVID. Kasi magkatabi sila eh. Magkatabi. Natatransfer doon yung bacteria, yon, madidemineralize na yung enamel. So, itong patient na to na may kissing caries, ano to eh, buntis. Buntis siya, pregnant siya. So, sabi ko, 7-month pregnant. So, sabi ko, although may mga cases na pwede nang bunutan yung ganyan eh. Pero hanggat maaring madidelay yung mga pregnant women, hanggat maaring i-delay yung extraction, dinidelay. So after, nakadeliver na ng babies. Sabi nga nung patient kong yun, Doc, bakit ang dami kong sira? Nito lang yan nung nagbuntis ako. So, isang dahilan po dyan, kasi because of, meron tayong changes in behavior pag buntis tayo. Kasi, di ba? Matakaw, right? And tamad, ma'am. Tamad. Ang gagaling ng answers nyo. Di ba? Matatalino tong mga ano ko. Pati pagligo, ayaw. Edi syempre, pagtutbrush. Tunay. So, yun na nga yung behavior na craving lagi. So, tendency is kain ng kain. Tandaan nyo yung lesson natin about yung laway, yung saliva, di ba? So, ang ating bibig, okay yan. Okay, ngayon, wala tayong kinakain. Maybe bagong toothbrush ka ngayon. Di ba? So, okay yan, naka-steady lang yan, pero may bacteria yung bibig mo. Di ba? Meron yan bacteria. Yeah. Pero hindi po yan siya naninira, although may bacteria yan, ay yung mga laway natin, hindi yan siya, cool lang siya dyan, cool. Pero mamaya kumain ka ng ano, something carbs or starchy or sugary or drinks, coke, kainan mo. Magkakaroon na yan ngayon ng reaction. Kasi bakit? Pinakain mo sila dun eh. Andun yung mga bacteria, pinakain mo. O kaya yung mga pregnant women, tendency kain ng kain. So talagang taas ng taas ngayon yung healthy, yung bacteria nagiging tuwan-tuwa. Kasi kain ng kain, so yung bacteria, nagkukos na yan ngayon ng, doon na nagkakaroon ng reaction. O diba? Kaya less kain. Less kain, tandaan nyo ha. Less problem sa ngipin. So, hindi pinakain. Pala yan, hindi pinakain. Iisipin mo lang talaga yun na huwag ka munang kumain. Yes, uminom ka lang ng tubig. Kusog ka na. Di ba? Maliit pa, bilbil. Hindi ba nakakapag-increase ng acid naman yun, ma'am? Di po, mag-water ka para yung ma-regulate. Yan, di ba? So, kailangan ganon. And also, yung hormonal changes sa mga pregnant women. May mga hormonal changes yan na yung acidity mataas during pregnant tayo and yun nagkukos ng mga tooth decay. So, yun na. Sabi ni Ma'am Baby, decrease in attention in preventive dental care. So, meron ding cases na during sabi, second trimester. Ano ba yung second trimester sa pregnancy? Yung parang 4, 5, 6. Safe na yan pag mag-extraction. Kung hanggat maaari nga, i-delay. Pero kung kailangan tanggalin, itanggalin. Pwede na yun sa second trimester. Pero sa first trimester, which is sinasabi nila, weak ang women, pregnant women during those times, medyo i-delay. Wag muna. So, yun. And sabi nga, ito, tulad nitong nakalagay dito, ito naman po, malaking caries din to. So, at the lower, ginandahan na, nakuha pa siya sa pasta. So, yan yung ngipin before and then yung after. And yung isa din, ganun din po. Pwedeng pagandahin pa rin kahit malaking na po yung sira. And also, meron pa rin isang case na sa isang pasyente na merong yung recession ng gums. Dumating to sa akin na isang patient, 45 years old male na sabi niya, 1 year lang daw siyang hindi nagpapalinis, pero tingin ko nagsinungaling siya eh. Kasi yung dumi ng ngipin niya, hindi pa. Gusto kong doktor eh, no? Yung gusto kong doktor eh. Sa sabi niya, nagpapalinis, pero hindi naman pala, no? Yung matitindi. Diba? Kasi binibigyan ako ng ano eh, no? Nung discernment ng Panginoon. Diba? Sige, okay. Hindi naman tupustahan. Sige, di 1 year, di ka nagpapalinis. So, pagtingin ko, talagang super dami din ang calculus niya at ang naging problema. Ang calcular deposit kasi, ipinupush away yung ating gums away from the neck of the tooth. Kaya doon ngayon bumahay ng bumahay yung calcular deposit at nag-cause na ngayon yon ng kabila, nangapit bahay na siya. Sabi ko nga, di ba, pwedeng sabihin nakakahawa, nangapit bahay na siya until pag-push ng push po yung gums natin ng mga deposits na yan, nagkakaroon na yan ng pocket. So, yung packet na yon, doon babahay yung ating mga pagkain. Okay? Kung hindi nyo yun mapapansin at dibibigyan ng proper hygiene, talagang sisirain niya po yung gilagid. Hanggang sa nakita ko po doon na ito ay nagwawabol na. Umaalog-alog na siya. Kaya, iyon yung danger ng kapabayaan or laziness na masasabi natin. So, kaya dapat bago dumating sa mga ganong punto, talagang kinakailangan maging aware tayo sa lahat ng mga oral hygiene na ginagawa natin, yung prevention number 1. And meron po ditong isang clippings or image na nilinisan ko siya, and then iyon, yung sobrang dumi ng ipin niya, ay talagang nag-cause na po ng maraming problema. And one thing din na nagiging problema, napansin ko na yung isang bagang niya po ay wala sa hilera, wala sa linya. Kaya nga yun ang nagiging cause din, sabi ko, yung pagkakatubo, yung paliko, yung pagkakatubo, paliko siya. Kaya yun yung nagiging cause ng kanyang mga cavities. And also, yung mga iba pang mga pumupunta doon sa clinic, meron din namang isa pang bagay na nagpo-cause ng cavity, yung super nicotine. Super nicotine. Imagine mo, this week lang, ay pinuntahan ako, binisita ako, nagpadala ang Panginoon ng 2 taga-mountain province. Hindi ko naman sila nilalahat, ha? Kasi di ba, marami sa kanilang nagnanganga. Sabi nga niya, pareho sila ng testimony. Bata pa lang, tinuturuan na silang magnanga. Sabi ko, bakit nakakatibay ba yan? Hindi naman din siguro, basta practices lang na lang namin to. At yung unang pumunta, talagang wala ka nang makitang kusit. At yung puro itim na. Ano siya, timan ko eh. So, naka 1 year na siyang tenga, kailangan malinis ito kasi. Talagang grabing bunudin ang ginawa namin doon sa mga nicotine. And mapapansin niyo doon, meron na ring cavity doon sa mga nakabunan ng nicotine. Okay? And yung isa naman na taga-mountain province din, ganun din ang naging problema niya. So, maraming sumisiit na cavity nagpo-cause na natatabunan itong mga nicotine. Napag-aralan natin minsan na yung cigarette smoking, nakakapagpadry ng mouth yan, di ba? Yes. Nakakapagpadry ng mouth. At patuloy din to na pagka hindi natin pinigilan, nagsusuppress to ng mga may kinalaman sa pag-release ng mga substance sa bibig natin na kinakailangan for cleansing ng ating mouth. So, dito po sa puntong to, ang tanging pwede nating gawin, meron ding may isang patient din po, ito, tulad yung sa amalgam. Sabi ng patient ko last Thursday, Doc, gusto ko pong, may nagsasabi kasi sa akin, masama daw yung amalgam. Oo, ganun nga ang kanilang mga sinasabi, pero marami pa rin pong gumagamit nitong amalgam. And marami pa rin kahit sa Amerika nung sa isang clinic doon, mga 1 month akong nagstay sa clinic ng friend ko, gumagamit pa rin siya ng amalgam. I think yung sinasabi nilang mga mercury na nakakasama, eh marami din naman mercury yung mga pagkain ng kinakain natin, hindi lang ba natin alam? May mga mercury din po yun at mga maliliit. Kung ikukumpara dito sa amalgam na to, maliit lang po ang mercury, kung ikukumpara doon ha. Mm. Even 'di ba sabi nga sa air, sa water, nabasa ko pa nga sa itlog, meron ding mercury, small amount. Sabi ko, bakit binabother ka ba ng iyong amalgam? Sabi niya, hindi naman po. Kasi sinasabi lang nung kasama ko, tanggalin daw dahil masama daw to sa brain. Mm. 'Di ba? So nakikita ko lang dito, sabi ko, kung naaaning ka, ano ba yung word na yun? Yun lang alam ko eh. Kung naaaning ka, alam ko lang, oh my God. Alam ko lang doon, anxiety. Yung aning na aning ka, anxiety yun eh, anxiety. Yeah. Sabi ko, bakit? Naiistorbo ka ba dyan? Hindi naman po. Kulit kasi nung kasama ko, o sige, kung hindi naman, hayaan mo na siya dyan, nananahimik siya dyan. Baka hanggang matagalan pa yan sa'yo. Kasi wala ka namang nararamdaman, wala ka namang, sabi nila, masama sa tiyan, masama sa brain. Di ba? Hindi naman, it will not cause that much trouble. Kundi, minsan pa nga, habang tinatanggal, mapapalit ka, patanggal mo yan. Even yung mga healthy enamels or dentin, matatanggal pa eh. Imbis na nananahimik na doon, matatanggal pa yon. And yung alimbukay ng mercury niyan, kakalap pa yun. Alam nyo yun? Diba, wag na natin siyang pakialaman. Kung andyan na siya sa ngipin mo, kayong may mga amalgam, wag na natin siyang pakialaman. Hmm. Only kung meron lang talaga siyang problema, magkukos, let's say, recurrence, yan. Patanggal, may recurrence ng tooth decay eh. Ilalala yun. So, kailangan, yun, mga pinapalitan yun. Pero kung hindi naman, wag mo nang problemahin yun. Yan, yung may mga amalgam. Kasi maraming ganyan patient na naaaning nga sila sa amalgam. So, yun. So far, yung utang kong mga images, sa next mga na lang natin talakayin. At least meron tayong isang image. Salamat sa Panginoon. So, yan po. So far sa ngayon, yan lang po muna yung ating iti-take. Salamat po. Alright, maraming salamat, Doc Lani, no? At tunay nga na napakahalaga talaga nun yung mga ganong klaseng talakayin natin na kahit papaano, reminder to sa atin, no? Na bago pa natin makita yung humantong doon sa kissing caries, no? Eh, mapapipigil na natin yung pagkalat, no? Yun nga yung kagandahan ng mga dinidiscuss natin dito para at least alam natin na sooner or later yung kissing caries na yan, eh, pwedeng maghahawa-hawa yan eh. Diba, Doc? Opo. Doon yan sa kalagitnaan ng ating mga ngipin. So, pag pinabayaan natin yan, ay malaking problema talaga yan. No? Kaya, salamat, Doc Lani, sa mga paalala na yan. Yes, at sana yung mga nakikinig na sa atin ngayon, eh, wag lang nilang mapainggan nito kundi may practice din nila, no? May practice niyo na magpa-check up kayo regularly sa mga dentista ninyo. Ano ba 'yung 350 or 300 pesos para magpa-check up para at least makita na ninyo 'yung kinakailangan talaga, no? Kinakailangan ng ngipin at kinakailangan ayusin doon sa ngipin po ninyo. All right? So again, maraming salamat, Doc Lani. Thank you, Dr. Lani. Sir Con, may tanong dito. Ayun, sige po. So mag-entertain muna tayo ng isang katanungan galing kay Sir Fred Galicia. Good morning, Doc. Tanong ko lang, ilang taon ba pwede gamitin ang pustiso? Kasi hindi na maputi at iba na kulay. Salamat po. Opo, yung pustiso po, as long as okay pa yan sa fitting sa'yo, wala namang nagiging problema, pwede po yan hanggang 3 to 5 years. Tapos, hanggat okay pa siya sa ngipin mo. And then, yung pagkulay naman, yung mga discoloration, meron po tayong tulad ng Polydent Adhesive Cleanser, pwede nyo pong gawing panlinis yun. Diba? And to maintain it, para na rin gano, yung mga dishwashing liquid, yan din ang magandang panlinis din sa mga dentures natin. Ayun. Baking soda. Yes, yeah, baking soda. Yan. Panlinis natin. Wow. Okay, salamat po, Doktora. Tanong ko lang, Doc, sa mga buntis, ano po ba, kunyari, nakaramdam sila ng sakit ng ngipin? Ano ba ang safe, pinaka-safe na gamot na pangtanggal ng sakit ng ngipin? So, minsan talaga sasabihin, iwasan yung pag-inom ng gamot, eh, hanggat maaari. So, kaya nga, ano eh, lagi ko ina-advise sa mga pregnant, instead of every 6 months, mag-every 3 months ka para maalagaan yung mga sumisiit na mga paninira dyan. And also, i-clean na rin, kung may cavity, i-clean na rin yun. Talaga i-less yung pag-inom ng gamot hanggat maaari. Meron pong, may patient ako last time, alam mo yung Advil gel, ang ginawa niya, pinrik niya yun. Kasi nabasa daw niya sa Google. Although, nawala daw talaga yung sakit. Hindi ko yun alam, tinuruan niya lang. Tinuruan ako ng pasyente ko. So, pinrik niya yung gel na yon, nilagay niya doon. Sabi niya, Doc, yung nilagay mo sa akin, ganun yung lasa nung Advil gel. Nawala daw yung sakit. So, yun, kanya-kanya kasi. Pero, hindi ko naman minimenos yung lahat ng Google legit. Oh, totoo yun. Meron akong nababasa dahil, syempre, ako by experience din. Tama pag naman. Nabasa kong ganun, okay to ah. Sabihin ko sa anak ko, tignan mo to, oh, sabi niya, yung ganito daw, itreat mo daw ng ganito, ganito. Eh, siyempre, kami na nasa practice, alam po namin yun. Kasi minsan, tendency ng tao talaga is Dr. Google na eh. Google fanatic na. Iba yan. Pa rin po yung pupunta kayo sa dental clinic. Diba? Yun lang. Okay yung sa Google. Minsan talaga, very beneficial talaga. But not all, sabihin ko po sa inyo. Okay. Totoo po yan. Ayun. Okay. May mga question wala na, sir. Wala. Sige, ma'am. Habang naghihintay siguro tayo ng question, ibibigay natin yung panibagong... promo po natin. Okay? Habang naghihintay po tayo. So, sa mga nanonood po ngayon ng mga kapatiran po natin, simple lamang po itong bagong promo na ilulunsad po natin starting po tomorrow, no? First 10 po, no? First 10 na makakasali or manonood ng programa per area. Tama ba, Ma'am Julie? Per area po ang mangyayari pong po ngayon, tulungan. Okay? So, first 10 po, like for example, sa area po ni Ma'am Baby, sa Marikina, Antipolo, 10 tao na taga doon, na magko-comment ng hashtag IP Marikina Antipolo, no? 10 tao na makakakuha nun, may magkakaroon ng isang 100. Okay, tama ba, Ma'am Julie? Sino makaka-claim ng 100, sir? Yung... Depende na po sana, or mas maganda sa area leader. Sa area leader po ibibigay. Para yung area leader ang magbibigay kung kanino dapat doon sa mga nakasali. Siyempre, mas maganda doon sa nakasali. Hindi doon nakasali sa promo, no? Pero it's up to him kung saan niya gusto ibigay. Basta sa area na 'yon magkakaroon ng 100 pesos na load. Okay. Alright? So doon natin malalaman, sir, yung mga hashtag nila. Yeah. Hashtag IP Marikina Antipolo. May filter naman po 'yon. Opo, may filter po natin naman, 'yan. Hashtag IP South Family. 'Yon. South Family. South area, ganyan. So depende po kung saan area po kayo. Alright? Ganun po ang mangyayari po niyan. So hashtag IP tapos yung area, yung pangalan ng area. Alright? So first 10 na parang ano to, unity. Okay? Dito matetest yung unity ng area para at least tawag nito marami rin makapag-participate. Makakapag-usap-usap sila para... Yes, tama po yan. Sali tayo doon para pindot-pindot lang. Oo. So, as many as ano, kung basta nakasampu na kayo, then yung other group naman, or another area. Opo. Ganon. Basta depende po yun kung ilang area ang makakasali. Okay? On top pa yun po nung ongoing lagi na promo natin na nag-share po kayo sa mga kamag-anakan at kaibigan po ninyo, iba pa po yun. Alright? So, karagdagang promo lamang po ito. Okay? So, sana nakuha nyo po yun. Kung meron po kayong tanong, i-message nyo lamang po ko para at least maliwanagan po kayo. Isa na po bukas. Yeah. Bukas. Madami na nag-practice, sir, eh. Ayan na, meron na. Hashtag IP West Bank. Ayun, no? Hashtag Matinde. IP Istrembo Makati. Wow! Serya to ni Ma'am. Si Ann Rowe. Hi, Ann. Lugi niyan pag hindi alam yung area. South tayo, South Family, Ann. Magkakaalaman kung saan area talaga. Sir Marvin, sir, #IPWestBank. Yun. Sir Marvin. Ah, matindi. So, ganun po. Start po tayo bukas. So, first 10 na makakakuha po niyan, eh, meron po kayong 100 pesos na load. Para po tulong din yan sa mga ka-area po ninyo na hindi po, walang kakayahan na bumili din ng load. Alam, okay? Para malaman nung area leader na sino yung bibigyan niya. Yeah, siya, siya na bahala po dyan. At, sana, itong load na naman na ito ay magsilbing encouragement muli na manood po kayo ng may iba't ibang programa. Hindi lang IP hindi lang IP, kundi lahat ng programa po natin. Alright? Saka tuloy-tuloy ito. Hindi tuloy-tuloy naman isang araw lang ito. Tuloy-tuloy na yan hanggang makaipon ang mga area leaders ng pangbigay sa inyo ng load. Yun. Yan. So, Sir Marvin, nagtatanong kasi si Sir Marvin kung wala na daw yung promo about kay Sir Boyet. Kasi kilala na niya si Boyet. So, Sir Marvin, tapos na po yun. Tapos na. Last Friday po yun. Kaya wala na po yun si Boyet. Hindi, sinagot ko lang kasi si Sir Marvin. Sabi ko, may nanalo na. Oo, para matigil lang. Actually, wala pong nakasagot. Hanggang nung Friday, kaya ano na yon. Kaya panibago na naman po tayong promo. Promo. Alright, so meron pa tayong mga question? Wala na sir, okay na po. Alright, sige po. Inaabot na naman po muli tayo ng ating oras ngayon. Kaya bago po tayo magtapos, may huling pabati aking mga co-host po dito para po sa inyo. Wala ka na naman. Pag hindi tumalaw dito sa harapan, nawawala ako. May mga turo-turo eh. Parang hindi ako sanay. Sige, see you tomorrow na lang po. Maraming salamat. Batiin ko lang, sir, si Ma'am Cess Ramos, ang ating dietitian. At ang kanyang asawa, si Sir Billy. Nagsiselebrate sila ng kanilang 8-year wedding anniversary. Wow. Congratulations po. Yan, enjoy your day kahit wala dyan sa feeling mo, ma'am, si Sir Billy. Alam mo, pauwi na. Oo, pauwi na daw next month. Wow. Thank you. See you again tomorrow. Sir, meron lang akong panawagan. Sige po. Nakalimutan ko lang last Tuesday kasi yung kasambahay ko sa Estrembo, si Adora, nangangailangan po siya ng matinding negative O. So, isang buwan na po kami nangangailangan nung wala talagang makapagbigay. Isa lang ang nakita namin, kailangan niya po ng 3 bags. So, kailangan niya pa po ng 2. Negative, O negative po, na dugo. Na kung maaari, kung meron po kayong alam, pagbigay alam nyo lang po dito. Kasi in need po talaga. So, yun po. So, salamat po sa inyong pakikinig, panonood. Binabati ko lahat ng aking mga kaibigan, Pastor Edmond, lahat po kayo dyan. And salamat din sa opportunity lagi, privilege na nakakapag-share po dito. Salamat po. Amen. Maraming salamat po muli sa inyong lahat na nagsubaybay po dito sa Impormasyong Pangkalusugan. At wag po kayong alis dyan, susunod na po ang The Baptist Lunch. Again, have a great day and have a blessed day to you all.